Hi! Good morning to everyone. Nako, this is another brand new day. A very cloudy day. So, for today's vlog, may mga darating tayong mga bisita. Mga ka-isprikitik. Nako, ayan pa yung dapat ninyong pakaabangan. So, sa ngayon, they prepared some surprises for Brenda Mitch. So, kung sino-sino sila, abangan. So, eto na nga, nako. Si Ate Joy at saka si Ate Annalina ay naliligaw. Hindi na nila alam kung nasan sila. Naku, nasa na kayo mga marites na to? Hindi na nila alam kung nasan sila. Saan naman na kayo sila ay napadpad? So, abangan natin sila. Kung saan sila napadpad at kung nasaan sila na ngayon. Kasi hindi raw alam po ng taxi driver kung saan sila ibababa. Nag-share location ako. So, ngayon sabi ko mag-tricycle na lang sila kung nandito sila sa loob ng subdivision para madala sila dito sa kung nasaan kami ngayon. So, shout out sa inyong dalawa. Dahil naligaw kayo ng bongga-bongga. So, ayan po si Brenda. Inaabangan niya yung dalawa. Kasi sabi ko naligaw. So ngayon, tamang kutkut lang siya ng kanyang mga balbas at bigote. So, andito na sila, yung mga naligaw. Sakay na padpad! May taxi, pero bakit yung naglalakad? At yun ang mga isprikitik. Bakit kayo naligaw? Sa baba. Ay na si Brenda, oh. Bogbilan. Oy, kumusta naman ka? Dadami direct. Ay, ikunin nyo muna yung ano. Naka-taxi pero naglalakad. Wow, dami naman yan. So, dami nyo pa. Ay, may mga talong pa pala. Paano to sa inyo yan? Para hindi na maghanap ng ibang talong. Tubig di ba yung sayo? Hindi. Paano kuya? Para magpi-field trip sila. Kinakaban ako kanina. Bakit ka kinakabahan? Kinakabahan daw. Kinakabahan daw siya, Day. Ito, anak. Ito nung styro na lang. Kamot. Ganun na lang. Hi! Alin na. Asa man? Pastila na usok buong. Sama na, uy. Busy ba ninyo? Ay, nasaan pala yung manok, G? Ayong! Hi, Chay! Yan, di rin na kayo. Hi! Mga kawatan sa manok. Pastila, ginawa ko. Halika, iswap mo kayo sa kwarto. Asa, Ano, excited din. Ay, Aray ko, Diyos. Magkupo. pwede na kayo umuwi. Picture tayo from Sprikitik family. Wow. Ay, Diyos ko, mag-live ko na po. Nag-ingon ang... Diyos, ginoo. Uy, Adri, dali mo muna rito para makita ni Brenda. Kwao na, oy. Ay, sus, uy. Ano yan? Tanawa, pati naghan ng message, oh. Mag-video ko sa tanako na namil dere. Saan na, uy? Ano, uli? Manigyan mo? Isda na. Bigyan mo sa... Di ako. Uli. Kaunta, gutom tayo. Andiyan na, nakaigina na yung kanin. Meron kaming dala dyan ando. Hindi kami kumakain ng ando. Gabiin! Andes. Kanina, pati sa ay gabi. Sa iyo, bago mo nag-live ka Awan ng anak ko. Ayun. Aga kasi nagano kita gano. So, na, uy, napadala. Naghanap kayo eh. Ang dami naman ninyo dala. Talong. Nag-ano nga sila kanina ko na nabasa din, nag-sharing na sila. Lagi sa live mo. So this is Ate Joy Madula, Joy, Babula. Annalina, Angie, and si Angie. Ah, isa Ate Angie. Babayan na ba ta? Ah, malapit. Cagayan de Oro. Kaganiro ka? Oo, sa konsolasyon. Ang pangit mo talaga. Ako na ba kang campaign dito sa among sa among mayor? Picture the picture tabi. Ipakita mo yung mga dala niyo, Ate Joy. Bigyan mo Una, kayo. yan naman. May bitbit sila dito mga ano. Edwin. Magkano ang ano dito? Pamain na lang. Ay, may mga prutas pa talaga. Ang dami prutas. Nag-comment ba akong nag-live ka? Asa to? Punta na ko. Pwede na mo. Ay, grabe Ayaw. naman. Ayaw.
Asa mo gimong ipon? Wala, natulog na ako. Ginoko ka sa hubog man lagi. Oh my God. Yung mga isla dyan na lang. Basta mali, oh. O, dyan lang yan. Huwag na ano yan. Baka maano kayo. Dagan kayo yung dalang. Picture tayo. Gibog na ulit sa Ate Juvie ba? Ano kayo ba? Oyong, ano kayo dito? Ayun, saman mo. Asa mo Your niya? favorite saging Bakang unya na nakang. at talong. Ang dami nilang binitbit, guys. My God. Nagbaben. Meron pa Baka sila. mamaya singilin niyo ako, ah. Uy, basa-basa. Okay lang. Punasan na lang. Kaya picture tayo. Yay! Andyan si Kelvin tulog man. Gusto niyo makita? Lulo man siya. Ganun lulo mga na. Halika dito, minit picture tayo. Asa nas baka? Uy, bakang unya na nakbi. Big! Okay na yun, Tulog ka, Big? installate na. Okay na, installate. Kelvin! Bakang ulit, bakang unya na mga anak Ay, ka. nanas ka Bakang tayo tawa. anak ka. Makita ta? Dito ka, dito ka. Video. Video yan? Opo. Dito sa kabila. Ay, maulog ka. Ay, Diyos ko, Dan. Ano yung? Excited na sila. Ano mo? Ano gawin namin na talong? Ano to? Pati Ano gawin talong. dito? Ganda, oy. Lagay pa sa plato. Ay, may ano, garden kayo? Ah, lagyan mo yung Wala, ano uy, kayo. nagtinda ko sa palengke. Hala pa, mayaman. Siya yung sinasabi ko sa iyo sa Ma'am monumento. Jailin! Pupuntahan natin. Mayaman, ganda daw. Gusto ko niyang may ka-istorya ba? Na, ay, si Mar, sponsor! Eto na, dito na Ah, kami! madam. Naanak ko dire, oh. Ala, joke. Pastilan, ginoo ko, di pa siya matuong nanak ko dire. Ayun. Sobrang Okay naman, ito. sobrang kas kahubog. Guwapa. Oo, kagabi. Yun ay gumiti yan. Oh, ang ganda ng cake. Si Awa na to, uy. Ang dami sa lagyan. GC ninyo? Oo. Mga talaga pa. Kakain kami. Wala. Nag-like, katong nag-live ka, nag-comment ko dito kung pwede ng mga redere. Andito yung mga bagbilan. Hindi naman ka nga, hindi pa kuno pwede. Hala, pipiguras ah. Sa ato sa ad. Oh, nagsaing pa. Naubusan kami ng gas. Kakapili pa lang. Nag-comment ko, dahil pwede na ba yung mga anak, hindi na pa pwede, kay bawal ko nung Kasaing kami sa pagkakay. sa malas inday naman pwede mga Ano sa mga tao ka rin? Uy, ay sa wag to, may monumento, monumento. Di ba, o, sa mga naman ni, ha? Ato, may be. Mag-isa man mo. Mag-challenge mo dito ba? Ano na kayo din Sa ng mga pagkain? naman ko. Mag-challenge mo dito ba? Wala talaga ang gas. Vlog ninyo. Chay! So, this is our first date, first lunch with the Sprikitix. Ang mga naligaw ng mga bilat. Nakita ko yung taxi. Di ba? Umaandar, pero hindi sila nakasakay. Ang driver. O, ngayon alam nyo na itong lugar. So, kalmahan nyo na lang, ha? Kinakain na tayo. Alam nyo na ito masimplihan. So, let's eat na. Ay, ayun na pala sila. Tutay ka muna. Ito, nagtitiraan pa itong mga... Okay, so ngayon, I'm with Mia Caloca and the Marites. Ate Joy. Ihatid na namin sila patungo sa mga lalaki. Ibubenta na namin sila. Opo. Buy one, take one. Ay, hindi 3-in-1, di ba? Or kape. Ano to? 3 for 100. Bakit ba? Wala, may naalala lang ako kagabi. 3 for 100 yung mga babaeng to. Ayan, si Ate Joylyn, Ate Joy Madula, Ate Adalina, and si Ate Angie. At taray, kamusta na si KD? Wow! Sila ba ang first na mga Sprikitik na bumisita? Dumalo, Or yes. Meron pa yung Yes. before? Hindi, pero Sprikitik sila. Sa Sprikitik mo na sa Sprikitik. Okay. Kaya shoutout din, Ate Joy, sino yung mga nag-share, mga nagbigay? Salamat. Ayan. Joylyn, si Mar. Sino ba yun? Ayan, yan ang kolektor. Si Ate Alma. Wow, thank you so Si much. Ate Chami. Thank you. Chami, ayan. Who else? Sila Charotera, wala. Charotera, shoutout sa'yo, yung like ako, ha. Ayan, maraming salamat muli, guys. Ayan, so after namin sila ihatid, babalikan naman si Brenda para sa kanyang swab. So, thank you. God bless everyone. Thank you, ates. Mga marites, oh.
It's DJ